Excited na siya. Ano to? Let's open this na! Yeah! 1, 2, go! Go! Overall, mas natuwa ako sa Hi guys! Di pa dapat ako today mag-unboxing pero kasi umiiyak si Yuan. Gusto niya nang i-open tong mystery box from Shopee and Lazada. Yay! Let's open this na! What's your name? Baby. How old are you? 2. How old are you? 2. I want to open it, ha? This is from Shopee and this is from Lazada. Hey. So, i-open na namin to para hindi na iyak ang baby. Diba? Okay? So, ito, ang price nito is 300. Pareho siyang, ito yata 299 yung Lazada. So, Lazada. Mystery box siya, pero wala naman siya sa box. Wow. It's not a box, right? No, it's not a box. Naka-package lang siya. So, ewan ko, mystery box ba to, Gwen? Is this mystery box? No! So, ito, i-open na namin. This is from Shopee and this one is from Lazada. Sa Shopee, ang kagandahan sa Shopee, free shipping. Yay! Free shipping! Sa Lazada, nagbayad ako ng 150 yata. So, medyo mahal. At mas mabilis dumating yung sa Shopee kaysa sa Lazada. Siguro ito, after 2 days, ito, after 1 week. Kasi sobrang tagal. Let's open this na! So, ito yung open na namin. So, which one do you like? This or this? This one. So, i-open muna namin ang Lazada. This one is from Lazada. Let's open it na. Are you really excited? Excited na siya. So, i-open na natin to kung anong laman nitong mystery box. Open! Wow! Ay, it's a box! Naka-box naman pala. So, ito sa Lazada, maliit lang siya. Pero, so, tingnan natin kung sulit ba yung binili natin or baka scam to. Baka ma-scam tayo sa 300. Ano kayang laman nito? Ay, excited! Okay, let's open it. Okay, so, ayan. Maliit lang siya, so madali lang siyang buksan. So, sirain na natin para mabilis. Kasi mahirap yung this. So, ito. Check nyo na kung anong laman. Hindi pa natin makikita. Pakita mo. Let's open. Oh, ano laman? What do you think? Ayan ang laman. So, ito. 300 ba yan? So, para siyang nasa plastic. Shucks, ano yan? Feeling ko ano to? Okay. Open this. Open. What's that? What's that?
Ano to? Okay. Para sa mga iPhone, waterproof something. Para pag hindi siya mabasa, pag punta sa outdoor or punta kayo sa beach. Ayan. So, ang ano niya is Doraemon. So, ito hindi ko alam kung ano to. Para sa iPhone. Ewan ko magagamit ko to ha. And hindi ko alam kung magkano yung worth nito. Magkano ba to? So, i-check ko kung magkano to. Ititingnan ko kung worth ba siya sa 300 from Lazada. Ano to? Feeling ko hindi ko ito magagamit eh. Doraemon, hindi rin siya favorite ng baby ko. Nalagyan siya ng iPhone. So, ito naman, ayan, naka-sealed naman siya. This is, okay. Ano to? Ano to? So, ayan siya. Parang Bluetooth na headset. Oo, Bluetooth na headset. And, okay, so marami-rami naman pala siya sa loob. So, ito, para siyang watch. Hindi ko alam kung ano to. Watch. Pero naka-plastic. So, malamang. Ano ba to? Parang digital watch siya na hindi ko alam. Parang feeling ko galing sa Divisoria lang to. And this is a bracelet. Red na bracelet. So, I'm not sure if magagamit ko tong mga to. And ito siguro, magagamit ko tong isang to. Para siyang okay, hindi siya headset. Para siyang sa USB. Ito magagamit ko to. Ito yung pinaka-okay. Kasi, may lalagyan pa siya in pink. Ang ganda, 'di ba? Ayan. So, may USB port siya. Ayan, charger. So, may pang iPhone. And, ano to? Meron din siyang pang Android. So, ito gusto ko to. Magagamit ko to. Yay! Next, check naman natin yung sa Shopee! Shopee! Wow. Let's open this na! Yeah. 1, 2, 3, go! Ayun, I can't open it! No. No. Plastic! Dinito na plastic. Wow! Magagamit ko to, Beshi! Ang ganda! Ito yung sa Shopee. Mama. Sports bra! Ang ganda niya, in fairness. And yung tela niya maganda. So, feeling ko, yes! What else is that? O, diba ang bongga? Gusto ko siya pang jean. Mama. That's one din. Ay, ang ganda nito! Ay, ito ang ganda. Ang ganda talaga. Gusto ko rin to. Ang ganda ng design niya sa likod. Parang may mga, ayan, sa likod. Kung isusuot ko to, ewan ko lang kung bagay. Kasi medyo mataba na ako. Chubby. So, tatlo siya. Ang ganda. Lahat maganda in fairness. Maganda yung tela niya. Ayan. So, ito siya. Maganda yung tela niya. Very comfortable naman siya. So, okay yung design niya. Ito naman yung isa. Ayan. So, tinatakpan ko yung tiyan ko. Love ko talaga to. Go! Mas natuwa ako dito sa na-receive ko from Shopee. Kasi magagamit ko talaga siya. And ang ganda niya. Ang ganda ng tela. Sa Lazada naman, I think magagamit ko talaga to. Ito. Sobrang useful nito, yung charger. Tsaka ito, feeling ko, magagamit ko rin naman. Pero, not so much. And ito, hindi rin. And also, ito. Show it to them. You like that? Ha? You like it? Feeling ko talaga, sulit naman yung bumili ng mystery box. Lalo na sa Shopee kasi free shipping. And mabilis sila mag-deliver.
Ito na siya sa box. I mean, okay siya. Okay yung content niya. So, ilalagay ko yung link below kung saan ko siya nabili para at least ma-check nyo rin kung yung store nila, yung shop nila sa Shopee, and yung from Lazada. So, ayan. Oh, i-add ko na rin yung mga vlogger mail na na-receive ko for this week. I want to thank lang yung from Fuentes, Manila, from Sir Ed. Ayan. Thank you, Sir Ed. Sir Ed, sa bigay nyo. So, let's open it. Ito kasi lagi nagsisend talaga yung Fuentes every year. Kaya nakakatuwa sila. And personalized. Ito yung parang nila from for the year. Start ng year, Michelle. Personalized lagi yung pinapadala nila. Siguro nakailan, 4 na tawag from them. Kasi from Havas. Thank you from Havas Ortega PR. Ayan. I think ano to Ito yung dapat pang shopping na bag, no? Para eco-friendly. And ayan, may name din siya, Michelle. Masaya! Okay, so what else? And this one is from Kilo Off. Kilo Off. Pang-sexy for summer. So, ito. So, from Kilo Off ng Vlogger Mail. Kilo Off. Ayan. Ito siya isang package. Yes. Yellow. No. Para ma-achieve yung mga body goals. This is the fat burning and toning set. Fat burning and toning set. Ay po, Kiss mama. Kiss mama. Fat burning and toning set from Kilo Off. So, i-open natin siya. Pampasexy! Sexy si mama! Yes! Sabi mo, are you excited? Yeah. Okay, let's open it. So, itong set na to, kasama na yung Kilo Off Dietary Supplement Liquid Drink. Meron siyang, yung flavor niya, black currant. May flavor siya. Food supplement with plant extracts and sweetener. So, ito, pampasexy, mga besh. Meron ding, lalagyan siya ng mga tablet. Mga capsule. Mama. So, ayan. Ang cute kasi pink. From Kilo Off. Dito mo lalagyan yung capsule. Yes. Kiss mo si mama. Kiss mama first. Kiss mama. Kiss mama first. Oh, pink siya. Lalagyan siya ng capsule. Okay. Ayan. So, ayan yung nila. Dietary supplement liquid drink raw. Ayan. Capsules niya. 30 capsules siya. Ano pa ba yung nasa loob niya? So, ayan. Shape up and style with Kilo Off. So, ito yung start ko. Bukas, try ko kung effective talaga siya. Come here. Kung effective talaga tong Kilo Off na to. Para sa summer, ma-achieve natin. So, yung set na to, it includes the capsule and liquid drink slimming nila. For slimming. Para ma-achieve yung body goals for summer. Ito naman from Serene. Wow, ito talaga gustong-gusto ko from Serene. Serene Your Wellness Rituals. Sa sa May Tomas Morato. Sa Creekside Square. Tabi siya ng Hope Wellness, yung kay Liza Soberano. Yung may-ari nito, yung tita ni Liza Soberano. And sobrang bait. So, ito yung candle, scented candle nila. This is ang niya, scent niya is, cinnamon naman. Mga skin. So, nagko-customize rin sila kung kailangan nyo sa wedding or giveaways. This one naman is rose face oil from Serene. Ayan. Ito, ano ba yung rose face oil? So, meron siyang rosebud talaga sa loob. Ito rin yung kanilang jade roller. Pero meron siyang, ayan, nagbabibrate siya. Ang sarap. Ayan, ganyan. Ganun daw, upward. Pero hindi ko pa siya natatry. Yung jade roller nila may battery. Isa lang actually. Nilalagay sa mga clock.
And 1-2 lang to, beshi. Ano na siya, nagbabibrate siya. Pang-massage din ng, ano. Mama, Dada. Wow! Oh, you try this, oh. Oh. Ay. So, maglalagay muna daw yung ito, rose face oil, drop lang, here, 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 and here. And then, saka mo imamassage, pataas. Ganyan. So, itatatry ko siya para mag-smoothen. Nagbabibrate talaga siya, ang galing. Kasi yung ibang jade roller, as in ginagano mo lang, walang vibration, walang, sarap. Nakaka-relax siya. Para ma-improve yung circulation ng face. O, sige, lagay mo sa mama. Ganyan. Wow! Like that. O, ayan. So, ayun. Ayun yung ano niya. So, yun, check yung jade roller nila. Tsaka mga essential oils nila, sobrang highly recommended ko. And mura lang, nag-range lang siya from 250 to, yes! 250, nag-range lang siya from 250 to 500, mga ganyan lang. Ito yung packaging ng essential oils nila. Actually, meron Himalayan salt. Yung meron tong Himalayan salt, bits ng Himalayan salt sa loob. Pag inopen mo siya, parang siya lipstick. Pero, essential, inhaler siya. And this one is for fatigue. Meron din sila for overeating. Yes, kailangan ko yan. And meron sila for stress and anxiety. Para sa mga and meron din sila for cough and flu. Actually, marami. So, yung jade roller. Ganyan, ano. Actually, safe lahat ng ano nila, products nila for kids and babies. Kasi nga, all natural and organic lahat. So, ayun. Thank you sa ano. Ang lakas makatita ng ano nila, diba? Ng inhaler. Akala mo lipstick. Pero inhaler pala. Sarap! O, yan. Gustong-gusto na niya yung jade roller. Kasi nagbabibrate siya. So, ayun. Thank you guys for watching this video. This is an unbox. Thank you guys for watching this video. Unboxing ng mystery boxes from Shopee and Lazada. So, yun nga. Overall, natuwa naman ako sa mga na-receive ko. Ito, from Shopee. Kasi magagamit ko talaga. And, yung from Lazada naman, yung charger and yung watch. Ito yun. Ayan. Ayan yung from Lazada. Parang siyang digital watch. Yun lang guys. Thank you guys for watching. And I hope you enjoy this video. Sabi mo, please like, and subscribe. And please like our video. Bye. Say bye, friend. Bye. Bye. Si mama. Lagyan mo ng ano. Lagyan mo si mama dito. Massage mo si mama. Sarap! Dito lang. Dito pa din. Up here. Good job!